Uh, magandang uh, gabi sa inyo lahat. Ako po si Alex Lucas. Uh, ako po ay isang pasyente ni Dr. Robin Navarro. I sasalaysay ko sa inyo kung paano ako gumaling. Ako ay nung two years and four months ago. Uh, no Mga five years ago, inatake ako sa puso. So na na ano naman ako natanggal yung bara sa puso ko without the operation. Parang ininjectionan lang ako no. Pagkatapos nagkaroon ako ng diabetes, nagkaroon ako ng high blood at saka no, atakin ako sa puso, pinagbawal sa akin ang baboy. No, kaya lahat ng kinakain ko chicken. So ngayon Nung ako'y nagdevelop ng mga allergies, sa lahat halos na ng mga pagkain, ang kinakain ko na lang, rice and eh, banana. Ako'y namayad na ng gusto at eh, hindi na ako halos maka, makalakad. Every other week, dinadala ako sa ospital. Ngayon, meron nagsama sa akin isang kaibigan ko dito, kay Dr. Navarro. So, nung magpunta ako dito, hindi na ako nakakapag-drive sinamahan ako, pinag-drive ako nung kaibigan ko. Pagdating namin dito, maraming pasyente. Parang ayoko nang tumuloy dahil baka mahawa ko ng sakit. May mga may nakasabit ang, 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 urine bag, may naka-oxygen, akala mo mamamatay na. Sabi ko, teka muna, ayoko na. Eh <laughs> Ay, dumating ako ng alauna, naharap ako ni doktor ng alas 4. Eh, sabi ko, Doktor, hirap na hirap na ako talaga. Pinainom niya ako ng rapid cellular balancing. Immediately, after 15 minutes, ano, gumanda na ang pakiramdam ko. Sabi niya sa akin, itigil mo itong mga chemicals na gamot na iniinom mo araw-araw. Sa high blood, sa, sa, sa heart. Pinatigil sa akin outright. At ang gagawin mo, kumain ka ng apat na itlog every day. Since since two years and three four months ago, <coughs> kumakain ako dalawang itlog sa umaga, dalawang itlog sa gabi. Araw-araw yon, walang paltos. Pag ako'y naubusan ng itlog sa gabi, bibili ako ng balot, kakain ako apat na balot. Sinabi pa ni doktor, kumain ka ng bulalo, yung utak ng ng, ng bulalo, yung bone marrow. Ang sabi niya, yung bone marrow is choline. Katulad nung itlog, yung yolk na itlog is also choline. Yun ang mahusay sa katawan. Yun ang mahusay sa brain. Aba, ete, sabi ko, sige, kain ako ng kain. Sabi niya, mawawala na lahat yung allergies mo. Pwede ka na kumain ng steak. Kumain ka ng lahat ng hayop na kumakain ng damo huwag kang kakain ng hayop na kumakain ay eh, basura. Yung, yung, hindi, yung, oh, kinakain ng ano yung baboy, basura eh. Pati ebs niya, kinakain niya eh. Kaya yung mga bihik, nakatungo parati, nahihiya eh, sila baboy nanay nila. <laughs> Ayun. <laughs> ay di uminto na nga ako ng ano, ng, bab, ng pagkain ng baboy. Sabi niya, kainin niyo lang yung mga isda na may kaliskes. Huwag niyo kakainin yung isda na walang kaliskes. dahil full of metals pala yung walang kaliskes. Walang proteksyon, ano? Pagkatapos, dinistahan ni, ako ni doktor ng mga wild honey. Talagang wild honey. Saka, ano, peanut butter with honey. Kumain ako ng angkor butter, yung salted. Araw-araw, kinakain ko yun mula nung two years ago. Hindi naman ako hindi naman ako inaatake na. Ang aking mga nabara, nabara sa puso, nawala ng lahat, clear na clear na. Ang blood pressure ko, pag ako kinuna ng blood pressure, 120 over 70, para akong teenager. E ngayon, nagano ko, nagbiyahe kami ng misis ko, papunta kami ano, Rome para magpasalamat sa Diyos na nagkaroon ng isang doktor na baro. Ngayon, nag-aantay kami doon sa, ano, sa Vatican, paglabas ng Pope. May e, dumating na isang tourist bus na punong-puno ng Pilipino tourist. May bumaba, bumaba, sila, may mag-asawa na lumapit sa amin. Pilipino ba eh, ka kayo? Sabi ko, opo, Pilipino kami. Grabe, ang layo na amin tinitiran, two hours away. Saan ba kayo, ano, nakatira? Kako dito lang ho, across nung Basilica. Swerte kayo. Pero kami, okay na rin kahit kami hirap na hirap. Kasi itong misis ko, stage 4 cancer ito. Ganun ba? Eh, napagaling nung ano, nung doktor namin sa, sa Maynila. Dahil ano, ilang buwan lang naggumaling na siya. Kaya kami nagpunta dito, magpapasalamat kami sa Panginoon Diyos. Sabi ko, sino yung doktor nyo? <laughs> si Doktor Navarro. Eh, di marami kayong dalang itlog? Oo, oh, <laughs> Sabi ko hindi na dapat kayo nagdala ng itlog dahil ang ang itlog dito sa Europe, ano, organic ay mahusay na ano. Di tuwang-tuwa kami, meron kami nakasa, nakakilala ng mga pasyente rin ni ano, Dr. Navarro. Ngayon, kukuwento ko sa inyo kung ano naman nangyari do sa aking misis. Ang misis ko po dentista. Siya, nung ako'y magpatingin kay Dr. Navarro, nagpatingin din siya. Kasi may mga ano siya, may mga delay ang kanyang menstrual period, may mga sumasakit sa katawan niya. Nung siya na ang, ang kumusulta ng sakit, na Navarro, pininom din siya ng rapid cellular balancing. Immediately, nawala na yung sakit ng katawan niya, yung mga sakit-sakit, mga migraine, ano. Tapos, sinatulan din siya ng four eggs a day. Dalawa sa umaga, dalawa sa gabi. Pag ikaw pala may cancer o uh, ano, ang inahatol ni doktor, 6 to 10 eggs a day. Eh kako, wala naman kaming cancer, kaya 4 tama na. Kuminsan, sawan kami sa, sa, sa malasadong itlog, ako, kuminsan, hard boiled na. kumisan o omelette. kumisan sa sunny side up. Talaga ano, kailangan araw-araw talagang kumain. Hindi, yung misis ko, biglang nakaramdam ng ano, may bato. Kidney stone. Sumakit. Itinakbo ko siya sa perpetual medical ano center dun sa Las Piñas dahil may kapatid siya dun doktora. In-X-ray siya, sinitiskan, at saka in ultrasound. Ang laki ng bato, ganun. Ha? Kailangan operahan niyan bukas, sabi ng ganun. Teka muna, sabi ko, Huwag muna, kukuha muna kami ng second opinion. So, inilipat ko yung misis ko sa Asian Hospital. In-x-ray din doon, inirepair kami ni Secretary Cabral, yung head ng ano doon, yung urology, si Dr. Prodigalidad. Anak nung, nung head ng, ng urology department ng Kidney Institute. Ito naman, siya ang head ng urology department sa sa Asian Hospital. In-x-ray siya, sinitiskan, in-ultrasound. Ang laki ng bato. Sabi, hindi natin kaya i-laser, hindi, natin, hindi kaya ng laser na matunawin yan. Kailangan, sa kidney institute lang merong equipment na kailangan bibiyakin yung kidney niya into three parts. At uh, para matanggal yon. Ang, ang recovery period is two to three months ilipat mo ka kanya sa ano sa kidney institute bukas ay sige ay di worried na kami nung misis ko tinawagan ko nung gabi umuwi muna kami tinawagan ko yung si Dr. Navarro dok bi batong malaki si ano si misis ko ay nung gagawin ko sabi niya wag mo sabi ko pa-operahan. wag mo pa-operahan. magpapadala ako ng rapid cellular balancing ha Tama-tama din pinadala ni ano ni Miss Doris Cunningham. Nung gabi pinainom ko siya. No, isang templada na ano yung RCB, Rapid Cellular Balancing. Pagkainom niya, isinuka dahil mapait eh. Sabi ko, "Dok, isinuka ni ni, ni Mrs. Hindi ba may meron nang pumasok diyan?" Sige, okay na yan. Eh di hindi naman ako kaganda naniniwala, no? At eh, hindi, hindi, ko pa na-experience yun. Kinamukasan, itchinekin ko na sa sakit ni Institute. Pagka, pagkata, di maaga kami dumating doon, nag-breakfast na kami doon. Pagkatapos namin mag-breakfast, pinainom ko ulit siya. Dinamihan ko yung wild honey para mawala yung pait, ano? Ininom niya, hindi na niya isinuka. Bandang alas 10 ng umaga, in x na naman siya, CT scan at ultrasound. Noong hapon, eh, nakischedule na sa kinabukasan dapat operahan. Noong hapon, tinawag ako ng mga doktor. Mr. Mr. Lucas, wala na siyang bato. Pero may sign na may lumabas na bato, lumit Lumabas sa, uh, sa urinary tract, nagasgas na, na maga. Kaya hindi makalabas yung urine. Sabi, hindi na tayo mag opera bukas. Susundutin na lang natin ng stent. Abay, nung pagkasundot, lumabas lahat yung ano eh. Yung urine eh. Clean na, pwede na kayong muwi. Imagine ninyo, isang inom lang nung humag <laughs> yung RCB. Tapos sabi ni doktor, sabi ko kay doktor, doc okay na. Clean na yun no. O sabihin mo kay misis mo, kumain ng four eggs a day dalawa sa umaga, dalawa sa... Pagpatuloy mo yan, at saka bulalo, at saka yung angkor butter, at saka yung peanut butter, at wild honey. Sabi ni doktor, ang sabi ng Diyos kay Moses, sa, sa, in the land that I am going to give you, there will be flowing of milk and honey. Diyos ang nagsabi niya, uminom ka araw-araw ng gatas, at saka honey. At ipagpatuloy nyo ang pagkain ng itlog. Yan po po. Yan ang aking experience. Salamat po.